Shout out to all mga ka-astig. Kung mapapansin nyo, nandito ako sa terrace sa labas ng bahay namin to do some vlog. So magiging productive ang araw natin ngayon sa pagluluto ng sinigang. So samahan nyo ang inyong ka-astig bahay para magluto ng sinigang. So start na tayo. Ingredients, ka-astig ingredients for today. Siling labuyo. Talbos ng kamote. Ayun, ito din. Sinigang. Puso ng saging. And of course, luya. Let's start! So, halika na, samahan nyo ang inyong ka-astig bahay. Ka-astig sinigang. After 20 minutes later, So, ilagay na rin natin ang ating luya, ginger, ang ating mini gabi, after 20 minutes, put the another ingredients. ating kamatis. And now, put sinigang mix powder after 10 minutes. Yahoo! Ngayon mga ka-astig, titikman natin kung ano ang lasa ng ating sinigang. So, laki. Asig sa So, ilalagay na natin ang ating siling labuyo at ang ating talbos ng kamote.
And after 5 minutes later, Castig Sinigang is ready for serving. Come on and get it. So tapos na, ready for serving our Castig Sinigang. For serving mga Castig ang aking Castig Sinigang. Castig tubig. Sarap ka. Sarap talaga ang Castig Sinigang. Yummy!